North Norway. Ang lakas ng hangin. May bagyo. Pero hindi naman bagyo ang pangalan nila dito eh. Ano lang, hangin lang daw. Pero bagyo naman na ito. Ang lakas ng hangin. Grabe. Yan. Lakas ng hangin. Always bad weather in the north of Norway. Ito yung aming bagyo dito. Uy. Yung aming weather ngayon, ang bad weather talaga. Talagang bagyo. Bagyo. Palakas na yung hangin. Palakas na yung hangin. Ayan, yung mga snow ay natutunaw sa sobrang hangin. Ang lakas ng hangin. Oh! Wow! Ang lakas. Oh, ang lakas ng hangin. Pag magbagyo dito, ang lakas-lakas ng hangin dito, lumilipad-lipad. Lumilipad-lipad ang lamig. Ayan, buti naman natutunaw yung snow. Grabe. Uy. Ayun. Lumakas ang hangin. Uy. What? Uy.
buti nilang matibay yung mga bahay dito. Kung hindi ako, matagal na itong lumilipad. Grabe. Uy. Oh. Yan, palakas na palakas yung hangin. Uy! Grabe. Grabe. Oh! Wow! Kumakalog lahat ng mga kahoy. Ayan, ang mga isno, nag-anuhan na. Natutunaw yung mga isno. Ayan, dami lipad. Wow. Oy. Ayan, may bagyo ngayon. Ang lakas-lakas ang bagyo. Ito yung bagyo sa north of Norway. Bagyo, bagyo, bagyo. Oh. Ay, ay.
Pati yung ice sa dagat natutunaw na rin. Ayan na. Mamaya malakas na naman yung hangin. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.